Guys, good afternoon at tayo ay kakain na po. Ayan at ang ating panangalian guys ay ulam natin ay inalabos na alimasag guys. No? Ayan, wow, sarap yan guys. No? At mayroon po tayong sausawan na bawang, suka at patis. No? At bago lahat guys ay tara na at mag-intro muna tayo. Intro muna tayo guys. No? So yan at good afternoon guys. Medyo madilim dito sa aking pwesto. Tayo ay alimasag dami. Ayun na tayo guys. Wala po yung ating mga alaga. Siguro marahil ay natutulog pa. So bago tayong umpisa nga kumain ay tayo ay magdadasal muna, no? Whisper, good morning. Biyayang ito at meron po tayo ulam ng alimasag. Gently in my ear. Sa walang mga matirahan ay bigyan po ng matirahan. At sa walang asawa, bigyan nyo po ng asawa. Katulad ng ating kaibigan na nandito guys, no? Sa ngalan ni Jesus. Amen. Yan. Kaya lang po tayo. Ikaw ba yun? Walang asawa? So yan guys, at kain na po tayo. Amoy pa lang ay ulam na guys, no? Sarap nito. Sarap. You whisper, good morning. So gently in my ear. Yummy. I'm coming back to you, baby. Soon be there. Soon be there. Itong maliit na to guys, no? Titingnan natin kung malambot. Masarap itong guys. Masarap itong guys na nakatikim ako nito, crispy. Crispy alimasag, no? Nilalagyan ng harina at pinito dito. Ang sarap. Ito bawang guys. You whisper, good morning. Pagka ano guys, luno, So gently in my ear. masarap pag luno. Yung luno yung malambot talaga siya. I'm coming back to you, baby. I'll soon be there. I'll soon be there. Yummy. Medyo payat ngayon guys yung alimasag, no? Walang aligi. Sarap. You whisper, good morning. So gently in my ear.
coming back. Meron kasi nito guys na alimasag na ano, malambot siya. I'll soon be there. Ito guys, masarap nito ano, sa tinataang kalabasa. Bukan natin guys, pagka kumita tayo mamaya, bibili tayo ng kalabasa. Apa? You whisper, good morning, so gently in my ear. I'm coming back to you, baby. I'll soon be Ito guys, malaki oh. Mataba. So natin ang ganito. Yummy. Yan natin yung suka guys. Sarap. Yan guys oh. Kita nyo ba? Whisper, good morning. Daming kanin guys, Gently kanin. in my ear. I'm coming back to you, baby. I'll soon be there. Kahit ganito lang guys gawin nyo. Malasahan lang yung ano, yung lasa ng alimasag. Ay, ito na. You whisper, good morning, so gently in my ear. I'm coming back to you, baby. I'll soon be there. I'll soon be there. Sila kain na, masarap ang ulam. Alimasag. Busog yan, kumain na yan dun. Whisper, good morning. Wala yung makukulit na alaga ko guys na. So gently in my ear. Sarap, grabe lasa. I'm coming back to you, baby. Yan guys oh. Soon be Igopin natin ito. I'll soon be there. Ang sarap.
gently in my ear. Ito ating kanin guys, oh. Kuha pa tayo ng kanin, no? I'm coming back Ayun guys, oh. to you, Kuha pa baby. tayo kanin. Soon be there. I'll soon be Ayun there. guys. Diyan ko yung charger ko dyan. Pati kanin guys ay masarap ang lasa, no? Ano, taba, oh. Sarap ng sausawan natin guys. Bawang Whisper, at good morning. suka, patis, no? So gently in my ear. I'm coming back to you, baby. Pagka mataba guys ang isang alimasag, alam po natin kung ito ay mataba, no? Hawak pa lang, alam na natin yung mataba. I'll soon be there. Guys, kaya ano tayo mataba, no? Ito guys, mataba ito. Ayan guys, so kita nyo ba? May aligi pa. Ayan. Sarap. You whisper, good morning. So gently in my ear. I'm coming back to you, baby. I'll soon be there. I'll soon be there. Sa alimasa guys ay maraming natatapon yung balat kasi niya. Yung ay hindi po makain, ano. Yan. Ito yung charger ko. You whisper, good morning. So gently in my ear. I'm coming back to you, baby. Uy. I'll soon be there. I'll soon be there. Sige na. Ito guys, mataba ito. Taba guys, oh. Dami ka doon? You whisper, good morning. So gently in my ear. Puro aligi guys, oh. Pag kumain I'm coming back to you, baby. I'll soon be Daw sabihin mo yung anak mo to. Ay, isasama ka sa vlog ni Tito. Dito. Sama ka dito. soon be there.
suka. O, di yan o. Huwag mo hawakan yung cellphone, ha? Dito ka, huwag ka dyan ka. Ano, Queenie, dito ka. Dito ka, Ito ka, makikita ka sa camera. doon mo yung... Tumayo ka dito, mamaya ka ng cellphone. Good morning, Ayoko! gently in my ear. Teka, I'm coming back to you, baby. I'll soon be there. I'll soon be there. ayaw mo sumama? Oh, not yet. Let's just do one more, and then we'll be right back. Can I do this for you? Oh, dito ka na, alis na ako. Tapos na ako. Babay na guys, babay na.